بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله أداب المتعلمين بس بنقارن بالناتين فضل العلم ang kainaman ng kaalaman. Sumunod so, na nabanggit sa mga hadith. Waja'a anhu sallallahu alayhi wa sallam iddata ahadi fi fadlil ilmi wa thana'i ala man talabahu. matapos na mabanggit ni Sheikh yung mga ayah na tumutukoy sa kainaman ng kaalaman. Kabilang dito yung mga aya. Sa Yusuf, Narfa udarajatim man nasya'u in ka hakimun alim. Iniangat namin sa matataas na antas ang sinumang naisin namin. Tunay na ang iyong Panginoon ay maalam at makatarungan. Eh dito, sinabi, narfa o darajat, iniangat ni Allah sa matatas na antas, sino mang nila. At alam natin, na yung tao na pinakagusto ni Allah na iaangat ay dalawa. Yarfa illahu ladina amanu minkum utul ilma darajat. Iniangat ni Allah sa matataas na antas, ang mga nanampalataya na kabilang sa inyo at ang mga may tangan ng kaalaman mga binigyan ng kaalaman. Na yung binigyan ng kaalaman dito, syempre, ito yung kaalaman na uh, pangkalahatan. Hindi ito yung mga graduate ng university. So, sino mang binigyan ng kaalaman at mayroong tamang pag-unawa dito ayon sa kaparaanan ng pag-unawa na ng unang henerasyon ng mga muslim. So, sila yun. Pero syempre, iiwasan din natin yung tinatawag na uh, to naps. Yung tazkiya, pagpapadalisay, pero sa konteksto ng tazkiya to naps, yung pagmamalinis, yung pagpuri sa sarili, na kahit tangan pa ng tao yung kaalaman, o alam niya na siya ay merong kaalaman, hindi siya asta, na siya ay espesyal o naiiba sa lahat o maasa siya ng special treatment katulad ng mga praile, Hindi ganon. Okay? Hindi ganon ang asal ng may kaalaman. Kaya nga tinatalakay natin itong aklat na ito. At balakid din yun sa pagkakamit ng kaalaman. So nakabisado niya. Nakabisado niya ang isang bagay, oo, o maraming bagay, pero hindi yun na tatranslate sa kaalaman kasi hindi naman niya isa sa buhay o kaya ay mali yung kanyang pagsasakatuparan dito. Sa so, kabilang sa mga hadith, iniwala ni na Imam al-Bukhari ito Muslim mula kay Muawiyah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama yakul, Mayuridillahu bihi khairah fiddin. Sino ang naisi ni Allah para sa kanyang kabutihan ay ipauunawa sa kanya ni Allah ang relihiyon. Dudulutin ni Allah na maunawaan niya ang relihiyon. So yung pag-unawa dito sa relihiyon ay pag-unawa na ibig sabihin hindi lang niya ito kinabisado ito ay kanyang nauunawaan sa tamang pag-unawa at ito ay kanyang naisa sa buhay. At ang kaalaman na ito ay nagdudulot ng pakinabang sa kanyang sarili at sa iba. Hindi lang papel na diploma, hindi lang ito mataas na antas ng pinag-aralan. So sila yung mga minamahal ni Allah para sa kanila ang kabutihan. Ngayon itong hadit na ito, palagi kong nababanggit, maring totoo rin ang kabaligtaran nito. Kapag ang tao hindi natututo, kahit aral siya ng aral, maring hindi siya mahal ni Allah. Kasi wala siyang ikhlas, kasi uh, masama yung kanyang layunin sa kanyang pag-aaral, diploma lang yung habol niya o para lang mabigyan siya ng special treatment, makapagdawa pogi, kumastang mastang praile sa kanilang mga pamayanan. Maraming ganyan. Okay? So, hindi sila nagkamit ng fake o pag-unawa sa relihiyon. Kaya marami kayong makikita, nakikilala bilang taong maalam pero walang saysay. Inutil. Hindi nga nagtuturo eh. Maraming graduate ng Madina, nagtitinda lang. Pag inanyayahan mo magkutba, wala. Tuturo kung sino-sino. So, walang pag-unawa sa relihiyon. Hindi sila nagkaroon ng pag-unawa sa relihiyon. O kaya may mga bagay sa mga mag-aaral naman, sa mga nag-aaral, mga bagay na paulit-ulit na nababanggit, pero hindi talaga nila maintindihan. Basic na lang, hindi na nila maintindihan. So, maaring... hindi sila mahal ni Allah. Kaya hindi sila pinitulutan ni Allah na makaunawa ng reliyon. Pero syempre, maaari din namang manghulugan na uh, mahina lang talaga yung uh, yung pag-iisip ng tao. Uh, sabihin na natin na ano. May tao talaga na ano, bobo. Aminin natin yan. Kasi mahalaga ito sa tao eh. Na ano na may iba-iba kasi tayong kakayanan. Okay? Katulad nga sa kasabihan, wag mong susukatin ang kakayanan ng isda sa kakayanan nito na tumakbo o umakit ng puno. Hindi magagawa yun ng isda. So, ibig sabihin, yung isda, bobo siya sa paglalakad o pagkakit sa puno. Pero, saan siya mahusay? Sa paglangoy. sa so, ganon din yung tao. Minsan may tao, di ba, mahina yung kanyang pagkak pagkakabisado, pang o mahina sa Arabic. Pero insya Allah, meron naman siyang husay sa iba pang mga bagay, lalong-lalo na sa kaalamang Islamiko. Meron siya paglalagyan. Meron siya paglalagyan, insya Allah. Ang mahalaga, nauunawaan niya yung mga basic ng relihiyon na ito at nauunawaan niya yung, o, kung yung ano yung nauunawaan niya kumbaga, inaikanyang tinitiyak na ito nga ay tama. At ito ay kanyang isinasabuhay, insya Allah. So iba-iba tayo ng kakayanan. Iba-iba tayo ng kakayanan. Kaya sikapin natin na mapagyaman kung ano yung kakayanan natin. Pero dito sa uh, relihiyon, insya Allah sa pag-unawa sa relihiyon, marapat na ipakita ng tao kay Allah na siya ay nagsisikap. Na siya ay nagsisikap. At kabilang sa mga balakid sa pagsisikap, yun nga. Kaya ako nabanggit na dapat makilala ng tao na maaring mahina siya sa isang bagay o bobo siya sa isang bagay para kumbaga lalo siya magsikap. Kung halimbawa gusto niya talaga yun. Okay? Hindi yung akalain niya na matalino na siya. Akala niya, tingin niya sarili niya, matalino na siya. Kapag may pinapagawa yung teacher, hindi niya gagawin kasi alam na niya o ano. Kung yung niya, walang saysay. Parang yung dictionary pinapagawa ko sa inyo. Minaliit niyo yun eh. Kasi akala niyo matalino na kayo. Akala niyo yung mga bagay, madali niyo makakabisado. Pero nga, hindi yun ganun kadali. At maaring balakid yung kakulangan ng kakayanan ng tao na dapat niyang gawan ng paraan kung gusto niyang matuto. O maaring hindi talaga niya matututunan pero makahanap siya ng ibang paraan na matututo siya dito o ibang kaalaman na maaari niyang tutukan, insya Allah. Kasi halimbawa sa dawa, hindi naman lahat ng dawa pagsasalita lang. Okay? Sa merong tao, maaring meron siyang kakayanan sa iba pang bagay. Uh, magsulat o kaya gumawa ng video o ano pa mang ibang paraan ng dawa. So, hanapin natin yung ating lugar sa ilalim ng araw. Insya Allah, kung saan tayo magiging kapakipakinabang sa relihiyon ni Allah. Sa so, sino mang naisi ni Allah para sa kanyang kabutihan, ay pauunawa ni Allah sa kanya ang relihiyon. At maring ang kabaliktar nito ay totoo rin. Yung tao na hindi niya magawa maunawaan ng relihiyon ay hindi mahal ni Allah dahil nasa kanya yung mga balakid sa kaalaman. Kawalan ng ikhlas o pagmamalaki o kakulangan ng ano talaga, ng kakayanan na matuto at iba pang bagay. Na pwede naman niyang itama sa kanyang sarili, insya Allah. Sa so sinabi, وَفِي هَدَ dikru دِكْرُوا khairan lit tafhim sa dito yung salitang khairan yun nga may bihi khairan khairan ito ay mufakham ito ay uh, may alif maksura. mufakham wa ma'na al hadith an man arada Allah bihi an man arada Allah bihi din faja'alahu aliman bil ahkami asyariya. So yung isa pang sukatan na yung tao ay nakakaunawa nga sa kanyang relihiyon na dahil dito siya ay minamahal ni Allah ay kapag siya ay dinulot ni Allah na makaalam at makaunawa sa mga panuntunan ng relihiyon na ito. Ibig sabihin bandang huli, yung praktikal na aplikasyon ng kanyang kaalaman at kanyang naunawaan. Okay? Sa so yung mga bagay na nakabisado ng tao o nalaman ng tao, ultimately ay susukatin tutuusin kung paano niya ito isinabuhay. Kung paano niya ito isinabuhay. Katulad halimbawa sa hadith, La hasada illa fitnatain, wala raw pagkaingit liban na lang sa dalawang uri ng tao. So din, yung dalawang uri ng tao na yun, yung mayaman na nagtutustos mula sa kanyang yaman, pinangsasadaka niya, at yung maalam na itinuturo niya yung kanyang kaalaman. So doon lang magkakaroon ng saysay yung kanyang kaalaman kapag ito ay itinuro niya o pinakainabangan mula sa kanya. Gayun din doon sa hadith ng Ida na Adam in kataa amaluhu illa min thalath. Kapag namatay ang anak ni Adan, ay mapuputol ang kanyang mga gawain liban na lang sa tatlo. Sa Dakajaria, yung anak na nananalangin para sa kanya, at yung pangalawang natukoy doon actually, pero huli ko lang nabanggit ngayon, yung ilmun yung Tafaubihi. Kaalaman na, pinakikinabangan. So, ang kaalaman, pinag-aaralan para pakinabangan. Hindi para ipagyabang, hindi para piling mo lang matalino ka. Ang kaalaman ay pinag-aaralan upang pakinabangan, insya Allah. Pakinabangan, magdulot ng kabutihan sa iba, hindi para magiging dahilan na yayabang ka, mamaliitin mo yung iba, o aasta kang ang praile, kung saan ka pupunta, dapat VIP ka o sangayon dapat yung mga tao palagi sa'yo. Yung mga tao kikilos sa ilalim ng anino mo wala silang gagawin liban na lang na alam mo may mga ganyan na ano eh, kupal na ano graduate ng Madina o ng iba pang Islamic University hindi nila ano eh, hindi nila pinakikinabangan yung kanilang kaalaman wala yun lang sila formal lang diploma lang walang saysay -say. iba pang umabot pa sa antas ng ano eh Talagang ano, kumbaga sa sobrang ambisyon nila, ambisyoso lang talaga sila kaya sila nakapag-aral eh. Kaya sila nakakatapos ang pag-aaral, ambisyoso lang sila. Iba pa dyan nagiging doktor. Parang yung nakaaway ni ano, ni Sheikh Abdul Karim, nakwente eh. si <laughs> yung manager yata Islamic Center nila, doktor yun. Pero kupal. So, ano eh, yung kaalaman, hindi siya nasusukat sa papel. Hindi siya nasusukat sa ano lang, kumbaga antas ng pinag-aralan. Bandang huli, ito nga, yung pag-unawa sa relihiyon at pag-unawa na ito sa sinabi nga ni Sheikh, ito pag-unawa na alam ng tao yung ahkam sa purpose na isa buhay ito, insya Allah. Sa purpose na isa buhay ito, insya Allah. So napakaganda nga talaga ng libro nito. ito. So itong libro na ito, matagal ko na itong nabasa. Uh, bago pa lang ako sa Islam. sa so, yung nabili ko to parang ano, 2007 niya taw, 2008. O baka mas maga pa nga. Sa so, dinutong dito, Hada yadulu ala an man lam yufakihu fi dinihi Lam yurid bihi khaira Kama an man arada khaira fi din So ito lang ay sinasabi ko na sinamang naisin ni Allah para sa kanyang kabutihan ay ni Allah sa kanyang relihiyon At maring tama ang kabaliktaran nito. Nang hadit na ito, yadullo o tumutukoy na sinamang hindi ipaunawan ni Allah sa kanyang relihiyon ay hindi nais ni Allah para sa kanyang kabutihan. Okay? So kabahan na kayo. Eh, lagi sila sabi sa amin noon, kapag may bagay na nahirapan kayong gawin sa Islam, kabahan na kayo. Baka hindi kayo mahal ni Allah. Arkanul Islam na lang, hindi nyo makabisado. Fatiha, hindi makabisado. O yung uh, sa mga basic. Kung mga advanced na subject, hindi mo makabisado, walang problema. Pero dito yung nga, sinasabi ko dito, yung basic. Kabahan na kayo. Liban na lang, syempre, kung talagang yung tao ay mahina yung kanyang pag-iisip at wala rin namang kapintasan sa kanya. Kasi dapat din naman natin kilalanin yung kanya-kanya nating mga lugar sa paglilingkod sa Islam, insya Allah. Halimbawa, si Khalid bin al-Walid, radiyallahu anhu. Si Khalid bin al-Walid, radiyallahu anhu, sa sinasabi ng mga scholar uh, hindi siya kasama sa mga hufag, sa mga nakapagkabisado ng malaking bahagi ng Quran. Hindi. Kasi naging abala siya sa ibang bagay na mahalaga rin naman sa Islam. Mula nang nagmuslim muslim si, si Nakhalid bin al-Walid at si Amar bin al-Asr radiyallahu anhu puro jihad na yung kanilang pinaggagawa. Naging abala na sila sa jihad. Naging abala na sila sa jihad. So merong ano, may kanya-kanyang lugar ang tao. inshaAllah. Allah. Sa sumunod, wa man fidinihi ha'u fi dinihi bihi khaira wal muradu bil ilmi huna Maya istalzimul amal min umuri syariati al-islami singa sinumang naisin ni Allah para sa kanyang kabutihan ipauunawa ni Allah sa kanyang relihiyon at sinumang hindi paunawa sa kanya ni Allah ang relihiyon ay hindi nais ni Allah para sa kanyang kabutihan at muli binanggit dito ang pag-unawa sa relihiyon na ibig sabihin ay minamahal ni Allah para sa kanyang kabutihan. Ang murad dito, murad ibig sabihin yung ano, yung tinutukoy o yung layunin. Mula, murad. Arada yuridu muradan. Wal muradu bil ilmi huna ang tinutukoy sa kaalaman dito. May estalzimul amal min umuri syariatil islamiya. Yung kaalaman na nagdudulot sa tao ng pagkilos o pagsasabuhay ng kaalaman nito, kaalaman na ito sa Islam. Yun ang may saysay -say na kaalaman. Yung kaalaman na pinakikinabangan nga, Alhamdulillah. Sumunod, wa ma yurwa hawla hadith. So kabilang sa mga nababanggit tungkol sa hadith na ito, an al imam al alim al wazir bin hubayra al mutawaffa 560 500 al hijra allafa kitaban fi sharih hadith al sahih al bukhari wa muslim so meron daw scholar pangalan niya si al wazir bin hubayra namatay siya noong 560 pagkatapos ng hijra sinubuhay so, siya mga 1100s ganun si so, siyang aklat ng paliwanag ng mga hadith na matatagpuan sa Sahih al-Bukhari at Sahih Muslim. So sinabi niya, sa kanyang aklat na pinamagatan niya na al-ifsahu an maani as-suha. Yung ifsah, ito yung ano, yung mas malawak na pagbibigay ng kahulugan. Mas malawak na pagpapaliwanag mula sa mga kahulugan ng suha. Yung suha, plural ng sahi. Yung suha, plural ng sahi. Sa yung mga sahi na hadith ay piniliwanag niya. Walang mabalaga hadith nang dumating na raw siya, nakarating siya sa pagpapaliwanag ng hadith na ito. Yung mayuridillahu bihi kay rahifakki hufiddin, sino man ang naisi ni Allah para sa kanyang kabutihan ay pauunawa niya pauunawan ni Allah sa kanyang relihiyon. Sinabi niya, ito ay tawasso fi sharhi tawassa fi faja'alahu fi mujalladin mustakallin anil ifsa. Sa bukod doon sa pagkakabanggit niya sa aklat na ito, yung al sa hadit na ito, nababanggit yung hadit na ito doon sa al gumawa pa siya ng isa pang hiwalay na aklat para lang sa hadith na ito. So meron siyang isang buong aklat na nagpapaliwanag ng hadith na ito. O dikra ma'nal fiqh. At nag-focus siya doon sa kahulugan ng fiqh. Wa at ba'adhalika bidikri masaili fikhiya mimmat tafaka alayha aw ikhtulifa fiha bayna la'immatil arba'ah al-mashhurin. So dito sa aklat niya na ito, sinundan niya ito ng pagbabanggit ng mga usapin sa fik na napagkasunduan o kaya ay pinagtatalunan ng apat na imam. Sa tito dito, si Nabu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad at Imam Malik, yung kanilang mga madhab. So gumawa pa siya ng isa pang aklat na hiwalay na nakapokus doon sa Mayuridillahu bihi kayra yfaqihu fid din at ito ay ginawa nga niyang aklat ng Fik. At dito nga galing yung salitang Fik, Pag-unawa. Yung na naunawaan natin na ito ay pag-aaral ng mga uh, sa relihiyon mga ahkam, at ito ay galing sa salitang Fakkahayo, fakkihu, galing ito sa salitang pag-unawa. Kasi tama nga naman, ang tao na nagsasabuhay ng mga gawaing pagsamba, hindi niya ito magagawa nang hindi niya nauunawaan. Okay? Hindi niya ito nagagawa nang hindi niya nauunawaan. Hindi sapat yung pagkakabisado eh. Kailangan nauunawaan ng tao bakit ba niya ginagawa yung mga bagay-bagay. Kailangan nauunawaan niya bakit niya ginagawa ang mga bagay-bagay. Na nauunawaan niya unang una na ito yung sinabatas. Na nauunawaan niya halimbawa bakit nauuna yung isang gawain sa susunod na gawain. Nauunawaan niya dahil ito yung tashri o pagsasabatas dito. Bawa sa wudu. Bakit nauna yung paghugas ng kamay lang bago yung pagmumumog So, hindi sapat na kabisado niya yun. Dapat nauunawaan niya na ginagawa yun kasi yun ang uh, pagkakagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun kasi yung isa na batas. Kaya nga, alala ko yung ano eh, yung pikit mata. Isa patay. di ba, kapag namatay daw yung tao na dilat, ipipikit yung mata. E paano pag hindi, hindi nakapikit yung mata, dilat? Sabi ni Yasin, common sense daw. <laughs> hindi common sense yung sagot. Ang sagot sa ganong tanong, hindi na kailangan isara yung mata dahil ang sinabatas ay isara yung mata pag nakabukas ang mata. Kasi sa fake, sa mga ahkam, hindi to nakasalalay sa common sense. di ba? Nalala yung sinabi ni Ali bin tungkol sa pagpupunas ng medyas. di ba? na kung ang Islam daw ay nakasalalay sa common sense, eh di sana ang pinupunasan sa medyas yung ilalim, hindi yung ibabaw. Pero yung ibabaw yung pinupunasan natin dahil nandoon ang tashri, nandoon ang pagsasabatas sa pagpupunas sa ibabaw. So yung mata nung namatay na nakapikit, hinayaan natin nakapikit kasi natupad na yung pagsasabatas dito Alhamdulillah. Hindi dahil sa common sense na nakapikit naman na kaya wala nang gagawin. Uh, Kung wala tayong gagawin dahil natupad na yung pagsasabatas ayon sa sunna. Alhamdulillah. Ganun siya inuunawa. Ganun siya inuunawa. At ganun ang mga gawaing pagsamba. Inuunawa siya. Hindi siya uh, kinakabisado lang o kaya common sense lang. Alam na natin na ganun talaga dapat dapat nauunawaan din natin, insya Allah. Sa <clears throat> so, sinabi nga rito, Fanduraki ila inayati ulama il-Islam bihad al-hadith wa ifraduhu bitasnif. So tingnan ninyo kung paanong pinahalagahan ng mga ulama ng Islam ang hadith na ito. At kung paano nila ito ginamit upang ihiwalay sa tasnif. In tasnif, yung pag-aakda, alhamdulillah, yung pag-aakda ng aklat. So ito nga si Sheikh Al-Wazir bin Hubayrah, so gumawa siya ng isang libro na nakaayon lamang sa hadith na ito, alhamdulillah. So magandang makabisado niyo ito. So naroon din ito doon sa Kitabul Ilm ng Riyadus Salihin. Yung Riyadus Salihin at yung Arbaunan Nawawi, isa lang yung author nun, si Imam An-Nawawi. Si Imam An-Nawawi. Na magandang makabisa ditong hadith na ito dahil napakaraming mga aral ang makukuha dito. At syempre, para sa akin, itong hadith na ito ay nagbibigay ng pag-asa at nagbibigay ng babala. Pag-asa para sa sino nag-aaral ng kaalamang islamiko na kapag nauunawaan niyang isang bagay, ay nagkakaroon siya ng pag-asa na maaring mahal siya ni Allah. At kung hindi naman niya naiintindihan talaga, hindi niya natututunan yung isang bagay na paulit-ulit na tinuturo, maging babala ito para sa kanya na maaring hindi, hindi siya pinahintulutan ni Allah na matutunan yun. Doon sa mga basic ha, kasi maaring uh, kulang siya sa ikhlas o kulang siya sa pagsisikap kaya hindi niya matutunan kahit basic. maging babala ito sa tao, kaya dapat siya ay magsikap. Pero kung naiintindihan mo naman yung basic, pero yung mga advance, nahirapan ka na. So maaring yun ay dulot, hindi ng, ano, hindi ng kakulangan sa iklas. Ibig sabihin, tama yung paraan mo ng pag-aaral, pero hindi lang talaga abot, abot ng, ano, ng kakayanan mo na mental, kaya pwede kang mag, ano na, kumbaga, pwede ka na mag-focus naman sa iba. At hindi mo na siya kailangan pang, kasi natupad mo na yung ano eh, yung, kumbaga, yung, basic na kaalaman, at kung may mga advanced na kaalaman na hindi na kaya ng utak mo, so, maging aral din naman ito na, maaring hanggang doon lang yung limitasyon ng iyong pag-unawa. Nang hindi naman dahil sa kapintasan sa iyo, kundi maaring meron kang ibang lugar sa dawa. Uh, ibig sabihin ko rito, huwag mong pilitin. Bawa, hirap ka talaga mag-lecture, hirap ka magsalita. edi eh di mag-focus ka sa ibang bagay na magiging kapakipakinabang ka sa dawa. Insya Allah. Kasi nangyari minsan yan eh, doon sa Ibn Abbas, doon sa masjid sa Kaluokan. Meron kaming ano doon, may brother doon. Matalino. Bata pa yun, magkakasing edad sila ni Lut eh. Sina Lut, sina, ano, sina Moklis, Magkakasing edad sila nun. Tatlo sila matatalinong estudyante namin. <coughs> Merong isa, talaga minomotivate namin siya. Ayaw talaga. Ano, mahiyain masyado. Kahit mag-imam, ayaw niya. Pero kapag tinanong mo siya sa mga bagay-bagay, nasasagot niya ng maayos yung mga bagay-bagay. Alam niya kung paano unawain yung mga bagay-bagay. Kaya mula noon, talagang hindi na namin siya pinagkutba, hindi namin siya pinag-imam. Ginagawa namin, ano lang, kung merong tuturuan, hindi niya kanin kaya magturo ng maramihan, yung ganito, tatlo yung nakikinig. Pero pag pa isa-isa, kaya niya. Hanggang doon lang talaga yung kakayanan niya. So, yun, hindi yun magiging kapintasan na sa kanya kasi yung talagang ugali niya, yun yung kakayanan niya. So ibigay natin sa kanya yung kumbaga yung kakayanan niya na o yung gawain na naayon sa kakayanan niya. Na yung halimbawa ng yung isda, huwag natin hatulan yung isda sa kakayanan nito na maglakad, tumakbo o umakit ng puno. Yung isda ayan lang natin na lumangoy, insha'Allah. So kayo din uh, maging pag-asa para sa inyo kung naunawaan ninyong reliyon. Pero kung sablay-sablay yung pag-unawa nyo, ikabahan eh na kayo, baka kulang kayo ng ikhlas o kulang ng pagsisikap. Ngayon, kung advance na yung subject, tas medyo nahihirapan kayo, e eh maring umabot na kayo sa mata, ano na, kumbaga, limit ng inyong pag-unawa. Umabot na kayo sa limit ng inyong pag-unawa at hindi yun kapintasan. Ang kapintasan, yung basic na nga lang, hindi nyo pa maintindihan. So yun yung maaring dulot ng kawalan ng ikhlas o kawalan ng pagsisikap. Pero ng halimbawa, sa fake, ako pinakakahinaan ko talaga sa fake yung ano, yung zaka. Ayaw na ayaw ko nagle-lecture tungkol sa zaka kasi napag-aralan namin pero ano eh, hindi naman kasi ako nagbabayad ng zaka. Hindi ko siya na-apply. Kaya hindi ko, hindi talaga masyadong naintindihan yung ano, yung zaka. Kaya ngayon kitabos zaka. Doon sa mga nakalipas, pag tinatalakay ko yung ano, yung fake hole nilalaktawan ko yung zaka. Hanggang doon lang ako sa ano, hanggang doon lang ako sa akida, tahara, sala. Yung zaka nilalaktawan ko na. Tapos pupunta na ako ng ano, kitabos siyam. Yung kitabal hajj, hindi ko talaga tinatalakay kasi bihira naman yung tao na nag-hajj. At mas mainam yung kitabal hajj, pag-aralan lang ng estudyante o nung mag na para hindi niya makalimutan. Pero kung ano, pangkaraniwang tao, yung basic lang siguro na maunawaan ng tao tungkol sa hajo kay na yun. Pero zaka, <coughs> ano talaga? Wala akong masyadong alam doon kasi ano na siya. Advanced na siya na topic na kumbaga... Pwede naman pagsimikapan, insya Allah. Kaya nga, pag umabot tayo doon sa Kitabu zaka, doon sa Fikul mayasar, tatalakay na rin natin yung zaka. Kasi ngayon, saan ba tayo sa Fikul mayasar? Sa janaza. pagkatapos ng janaza, zaka na. So tatalakay natin yung zaka, inshallah. So ngayon may ano na ako, may, may confidence na ako na talakayin yung zaka. Hindi katulad dati na talagang ano, kinakabahan ako pag tatalakayin yung zakah. Tajwid. Ano, uh, ayokong masyadong magturo ng Tajwid. Gusto ko sana may, ano, may mas maalam sa akin na magtuturo sa inyo. Kaya nga nung nakaraan, kausap ko si Marwan. Kasi hindi natuloy. Yung gustong mag-aral sana sa inyo, ipapadala ng Quezon. Mga dalawang buwan doon. Kasi hindi natuloy yung programa nila. Kasi ako, hindi talaga ako no, eksperto sa Tajwid hindi ko ano, hindi ko hindi ko siya napag-aralan nang katagal. Sa sa ano din ako nag ano, nag-aral sa sa masjid. Pero hindi hindi rin gano'ng katagal kaya hindi ko masyadong turo ng tajwid. Pero yung basic kaya kong ituro insya Allah. Pero ang ibig ko sabihin dito, alam ko kung saan yung limitasyon ko. Hindi hindi ko papakialaman lahat ng bagay sa Islam. Tapos kung mayroong tatanong sa akin, siyempre, magtatanong din ako. Alhamdulillah, nagtatanong din ako. So yun yung hadith na ito, alhamdulillah, na para sa akin personal. So maraming mga nabanggit dito, di ba? Pero para sa akin, itong hadith na ito, kumbaga, dito tutuusin ng tao yung kanyang sarili sa kanyang antas ng kaalaman. Na ito ay magiging uh, pag-asa, magbibigay dapat ng pag-asa sa kanya at magbibigay din naman ng babala sa kanya ayon sa kanyang antas ng pag-unawa at kung ano yung dapat niyang gawin kung may mga bagay na hindi niya nauunawaan sa relihiyon na ito na maaaring dulot ng kawalan ng ikhlas o kaya uh, umabot na talaga siya sa dulo ng kanyang uh, kakayanan na mental o kakayanan na intelektual. Ngayon sa inyo, bahala magtuos sa sarili nyo. Halimbawa niyan, may bagay na parang pabalik-balik na lang natin tinatalakay tapos hindi nyo naiintindihan. So tingnan nyo yung sarili nyo. Maring kulang ba kayo ng ikhlas o kulang kayo ng pagsisikap. Pero doon kasi sa, ano, sa Arabic, yung nakikita ko sa inyo siguro ano, maaring yun din, kakulangan ng iklas. Pero yung nga sinasabi sa inyo, kaya hindi nyo matutunan yung Arabic tinatalakay natin dati. Kasi hindi nyo ginagamit. Yung nga, yung, no, yung, dictionary, hindi nyo ginagawa. Eh, application yun yung ng pinag-aaralan sana natin. Tapos, kung mag-aaral kayo ng Arabic, dapat samahan nyo rin yun ng pagbasa ng pagbasa ng Quran. Pagbasa ng pagbasa ng Quran, pagbasa ng pagbasa ng mga libro sa Arabic. Kahit hindi nyo alam, parang ano, di ba? Parang yung ano, yung pagmomotor, di ba? Mahirap, di ba? Pero pinagtyagaan mong matutunan, natutunan mo. Parang ako, hindi ko pinagtyagaan matutunan o hindi ko rin natutunan. So, ganun din kayo. Baga, kung paano nyo pinagsikapan yung mga bagay na matutunan, na alam nyo na ngayon, so ganun din sa Arabic, insya Allah. Ganun din sa Arabic. Walang silbi yung Arabic kung wala kayong paggagamitan. Bawa niyan, di ba? Yung marami sa inyo, kaya naman natuto magmotor kasi may gustong puntahan eh. Pero kung katulad ko, halimbawa, hindi kasi ako lakwatsero eh. Kaya hindi rin ako natuto magmotor. Wala akong pupuntahan eh. Walang silbi sa akin matuto magmotor. Magkamotor man ako, o matuto ako, wala rin akong pupuntahan. Hindi ako lakwatsero eh. Kaya ngayon mga tao na ano, na ilan lang talaga yung dididikitan ko eh. Hindi ako masyadong ano, palakaibigan. Palaaway, oo. Pero palakaibigan, hindi ako palakaibigan. Kaya, kayo inuugnay ko to sa Arabic. Kung gusto niyo talaga matuto ng Arabic, dapat meron kayong pagagamitan nito. Okay? Kasi kung ganun-ganun lang, o oh, kabisado niyo, faala, faala, faalu. E eh, anong silbi nun? Kung hindi naman ninyo nababasa, hindi ninyo uh, ginagamit, o wala kayong pagagamitan. So kailangan, may pagagamitan din kayo, insya Allah. So yung sunod na hadith, next week na natin talalakayin, Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa sifi sabilillah hatta yarji'. Sino daw ang lumabas ng kanyang bahay upang mag-aral, siya ay nasa landas ni Allah hanggang sa siya ay umuwi sa kanyang bahay. Related din ito doon sa hadith ng ano nagsasabi, Man salakatari kanyal tamisufihi, Elma. Sino man ang tumahak sa landas ng kaalaman, ay padadaliin ni Allah para sa kanya yung landas patungong paraiso. So maraming hadith tungkol sa kaalaman. Alhamdulillah, na piniliwanag sa aklat na ito. So, hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.